Good morning, everyone. Our topic is all about machine guarding. Machine guarding and yung kalahatan mamaya. Types of guarding required. Where guards are required, they shall be in proper design constructed of materials as listed in table 3.1. So, as you can see, this is the table 3.1. Uh, there are different kinds of materials here. For Uh, example, woven Mary, wire, excuse me. expand. Mary, excuse me. Is that table coming from PSE code? Apo, apo, PMA code? apo. Okay, very good. Sige, continue. So, nandito yung different materials natin, pati yung size na kailangan nila. For example, yung sa A, clearance A, all points. Woven wire under 100 mm. So, um, adequate, adequately rigid and secured in place and shall be shielded, fence, rail, enclosed guards or otherwise protected the employee against accidental contact with the dangerous moving parts of prime movers, powers, transmission equipments, machine and machine parts. So, sinasabi dito na lahat ng machine na ah, rotating parts, kailangan natin lagyan siya ng ng guarding kasi delikado siya sa harmful siya sa user. So next, guards may be required with hinges or removable mechanism whenever it may be necessary to change belts, make adjustments, or apply to the guarded parts. So yung mga guards kailangan din removable siya kasi in case na lalagyan natin ng kailangan linisan yung parts or lagyan ng lubricant yung parts na guarded, mabilis lang natin siya mabuksan. So next, specific requirements. This guard shall be consist of all sheet metals disc not less than 0.80 mm. So, yung sinasabi dito sa part na to, yung mga disc, ito, yung nakita nyo sa gulong, ito yung white part na to, ito. Ito yung disc guard. So, it must be 0.80 mm yung sukat nito. Laging ganun sa mga disc guard. So, para ito sinasabi dito, materials used for this guard shall have smooth surface, free from burns, slivers, nails, bolt heads, or other projection provided. However, that the round head machine screw or bolt may be used metal disc under condition that makes countersinking impracticable. So, kailangan smooth yung guard natin para smooth lang yung pag-ikot, hindi siya magiging sagabal sa pag-ikot. Next, a shield guard shall consist of I number one, suitably rigid frame sheeted with wire expanded, perforated or sheeting metal such as plywood, plastic, or covering material. So, nakikita niyo dito, yung guard na kailangan natin should be rigid. Kailangan matibay siya and consist of plywood or plastic metal na nagko-cover dito. Kailangan may metal then yung materials na plastic or plywood para hindi siya madaling masira. Next, metal, plywood, plastic equivalent sturdiness will without fraying give the required protection. If the area of the shield guard wire mesh expanded to the metal frame. So dito lang sinasabi lang dito yung sukat ng kailangan na guard shall be reinforced. Ito na, nandito, point mm to mm. Tapos dun sa frame, 9 mm diameter rounded, 20 mm by 20 mm by 3 mm angle iron.
some other metal constructed of at least equivalent strength. Hello? Okay ba? Naririnig ba? Total, Hello? total. Okay, okay. Yes, boss. Hmm, Tuloy lang. true. Ay, pag may tanong kayo, itanong nyo lang ah. Throw or U guards shall be constructed, constructed of materials specified in table 3.1. So yung kaninang table na pinakita ko, kailangan dun galing yung material. Ito yung example ng U guards. So edges shall be smooth, kailangan makinis yung gilid para hindi siya tawag dito. Hindi siya ah makasugat or something if the size of the guard is required. These edges shall be reinforced. So yun nga, yung yung mga sa edges niya. Kailangan walang matulis. Then yung enclosure guards, ito yun, yung sa mga rotating, shall be constructed of materials specified in table 3.1. So ganun din nandun sa 3.1 yung material except for standard railing and shall be installed that it completely guards the power transmission equipment or moving parts so that physical contact is prevented. So ito yung ano natin, yung standard drilling. Next, railing guards and toe boards were required under the item in this code shall comply with the provision section 2, 2, 2.3.7. So ito yung sa paa, toe boards tawag dito para hindi masipa or masagi yung mga machine. Tapos ito yung railing guards. Next, 3.3 clearances. A, where guards are enclosed within 100 mm from the moving parts, opening on the guard shall be of the such size as will prevent passage of any object greater than 12 mm in diameter. So, nandito, as you can see, ito yun, yung machine na nagmo-move. And yung difference nito, yung distance nito is 12 to 10, 100 mm to, ayan, 100 mm from the moving parts. So, where the guards are located more than 100 mm, nakalagay dito na 100 mm and less than 380 mm from the moving parts. So, dun lang naglalaro yung distance na kailangan from from the moving parts at saka dun sa guard. The maximum opening shall not be more than 50 mm. And where slotted guards are used, the width of the opening shall not be greater than 25 mm. Next, standard railing guards shall be placed no less than 380 mm, no more than 500 mm from any parts moving provided. However, that where the clearances from other moving parts are less than 380 mm, such parts shall be guarded as required else in this code. So, sinasabi dito na given dito yung distance sa 380 mm or no more than 50 mm yung paglagay ng standard railing guards. Next, opening for lubricant. Where application of lubricant must be done, openings with hinge and sliding cover shall be provided. So yun nga yung kanina, sinasabi na um, yung sa mga guards, kailangan removable yung guards na yun para for lubrication. And where machines or machine parts must be lubricated while in motion, the lubricating devices shall be located at least 300 mm from dangerous parts. Unless such parts are guarded,
and the lubricant device are piped outside the guard. Next, transmission equipments. Machine and machine parts in the inaccessible location, which are to be lubricated while they are in motion, shall be equipped with extension lubricant fittings or methods of lubricant which can be serviced from accessible locations. So yun yung mga parts na kailangan lagyan ng lubricant is kailangan accessible siya, mabilis lang siya malagyan, mabilis siya makita kung saan siya para mabilis lang rin siya malagyan ng lubricant. Next, 3.5, guardings of flywheels. Yung flywheels, this is an example of flywheel. Next, prime mover flywheels, any exposed part of a flywheel 2,100 mm or less than above working level shall be guarded. So, um, yung flywheel daw kailangan may may guard when flywheel extend into a pit or is within 300 mm of floor and standard trailing guards is used. A standard toe board shall be also be provided. So, for example daw, may ano ka daw, may flywheel ka. Kailangan dito sa ilalim niya is meron kang 300 mm na toe board yung tawag dito. Para hindi siya masagi, hindi ka alam mo na nandun ka na sa rotating parts. Hindi ka papasok. So, for safety purposes rin. When it is necessary to move, swing, spin, or push flywheels or starting guards may be removable, be provided momentarily, opening which shall immediately close after such starting operation is complete. A slot opening for jack bar will be permissible as provided in section 3.15. So, sinasabi dito na yung mga flywheel, lahat ng nagsaswing, spin, or push na flywheel, may be guarded, may be provided na removable yung guards niya. Parang pag gagamitin mo lang, dun ilalagay yung guards. So next, every jack bar should be equipped with hand stop located that will safely clear the flywheel guard and fully inserted that will prevent the worker hand being pinched between the slot. So sinasabi naman dito na yung mga machine natin kailangan din niya ng automatic na hand stop. Parang biglang titigil yung makina pag for example biglang nagka-problem. So para maiwasan din daw dito na maaksidente. Machine flywheels having spokes or parts equivalent to spokes or projection, any parts in which 2,100 mm less than the floor on the working level shall be guarded. So, pag ah, pag yung parts na umiikot is less above floor or working level, kailangan lalagyan rin siya ng guarding tulad nito kailangan lagi siyang may guarding. Lalo na pag yung mga parts is umiikot, rotating parts. Next, flywheel ball or governors. So ito, yung example ng mga ball governors. Fly ball governors located 2,135 mm or less above the floor platform. On a working level having rotating, projecting, or sectional parts of hazardous recesses shall be guarded. So, ito yung example ng ball governors. It also must be guarded. Ganun din, katulad din siya sa flywheel. Meron din siya dun
sa gilid na toe board para alam natin kung malapit na tayo dun sa mismong machine. Conveyors. Wait lang. Ito yung example ng conveyors. So conveyors. Screw conveyors, 2,100 mm or less than above floor or other working level shall be completed. Covered substantial leads except the screw conveyor, 600 mm or less from its top of the floor from working level, whether its axis be above or below the floor. So ganun din, almost lahat lang ng umiikot ay 2,100 mm or less above the floor. Laging ganun yung sukat na kailangan niya. So all belts, conveyor head pulleys, tail pulleys, single tension pulleys, did deep take up pulleys shall be guarded, that entire sides of the pulley are covered and shall be guarded. So ito sinasabi yan dito, ito yan na, yung blue na part, guard yan. Eh, lalo na dito sa mga may sa conveyor, yung mga screw, yung mga umiikot na parts, shall be guarded para for protection. Portable inclined conveyor shall have head and tails pulley, sprocket, and other transmission equipment guarded accordingly. Next, where necessary, to pass over exposed chains, ito yung mga chains, belt, bucket, screw, or roller conveyor, such crossover shall be provided at catwalk or bridge with standard railing, and toe boards shall have safe means of access, fixed ladder, ramp, or stairway. Sinasabi lang dito na ganun din lahat ng mga chain, belt, bucket, screw, roller shall be guarded. Then, kailangan yun nga, yung mga toe boards and railings para ma-notify ka kung malapit ka na sa machine to have a safe access. Kailangan din ng mga fixed ladder, ramp, and or stairway. So next, conveyor passing over areas that are occupied, the employee shall be guarded. So ganun din dito sa mga conveyors daw na malapit sa working space ng mga employees shall be guarded. F, where workmen pass under the return strands of chain conveyors, a shallow through or other effective means of sufficient or strength to carry the weight of broken chains. Yung ano rin daw natin, sinasabi na, tawag dito, yung conveyors natin have sufficient strength, effective din yung strength, yung pagbuhat niya ng weight. Kasi, tawag dito, kailangan makakarry din siya ng load na mabigat para hindi masira yung mga chains niya. Next, 3.8 process machine power control. So each process machine driven by an individual prime mover shall equip with emergency stopping device which can safely actuated from the operator's working position unless the machine is equipped automatically clutch, which will stop or disengage all the machine operations. So, yung mga machines natin, kailangan may may automatic na stop button. So, for example, magkaroon man ng hazard, ng problema, mabilis natin masosolusyonan yung problema sa machine. B, where an operator attends one or more process machine not equipped with individual drives, each machine shall be equipped with stopping device. Yun nga, yung sinasabi ko, yung
kailangan may stopping device. Ganun din, same lang rin to sa kanina. Neri, may tanong ako. Paano yung Apo, stopping device na yan? Manual ba paano yan? pa paano? Manual ba yan o pwedeng automatic? Automatic po siya, sir. Kasi dito siya sa controls po nakalagay. So, for example, biglang may naipit man or pumasok yung polo nung nahila yung polo dun sa machine. Ipipindutin lang siya, sir. Automatic siya. Mag-disengage po yung sa machine. Yung, kunwari, rotating parts po siya. So, kailangan pag nag-design, meron po siyang um, emergency button po. Bakit sabi Hello. mo? Bakit sabi mo automatic tapos pipindutin? Di ba pag automatic wala kang gagawin? Self yun. Auto means self. And I mean, tawag dito. Digital po siya, sir. I mean, tawag dito. Digital na. Ito po, ano ba? Hindi po siya automatic, sir. So, kailangan siya ng operator. I think dalawang klase yan, Neri. May automatic, merong manual. Yung nakikita mong pula, Apo. yun yung emergency stop Apo. sa lahat ng machine. Pero meron din mga stop na na automatic. Halimbawa, yung sa guard, halimbawa lumampas ka doon, hindi gagana. Opo. Mamamatay yung makina. Okay po. Kasi para protektahan. Yung may mga laser, may mga Okay. May laser, mga sensor may po. mga Ay, sensors. ba yung photoelectric, sir? Photoelectric. Yung may mga sensor, sir. Tama. Yung photoelectric curtain, parang kurtina yon. Pag lumampas ka doon, Apo. automatic shutdown yung makina or Okay po. hindi gagana, no? Pero yung iba naman ba, yung may operator, pag nakita niya na may problema, pipindutin niya yung red, nakita mo yung red. Ang tawag Opo. doon ay Ito po. emergency stop. Okay, tapos i-reset mo. Ayos na? Opo. Okay po. Sige. Tuloy. So, yun nga yun, exception. Where due to the process, machine must be operated in groups. The machine power controls may stop the entire group of machine such group drivers should be provided conveniently located, rapidly accessible, and properly marked or identified emergency stop. So, sinasabi dito na pwede na multiple machines yung may stop mo or yung isang part lang ng machine. Okay. Tapos, yung emergency stop devices must be mabilis siya ma-identify para Tsaka ma-identify mabilis siya. reachable yung Opo. nakaabot. Hindi mo pwedeng Properly ilagay marked. Properly marked. Hindi mo pwedeng ilagay yung emergency stop sa likod, di ba? O ang layo. Opo, kung saan po mabilis makita. Tama, yan. Mabilis ma-access. Okay, next. Where practicable, each process machine simultaneously attended or operated by more than one employee shall be equipped with a machine power control for each employee exposed to or within the vicinity of points of operation. Said controls shall be interlocked in such manner to prevent operation of machine unless all controls are operated simultaneously. So sinasabi dito na each machine na operate na ginagamit is kailangan may isang employee na nagko-control dun sa isang machine kasi ayun nga, nagko-control and yung mga nandun sa vicinity of all points of operation. So, said control shall be interlocked. So, naka-interlock yun yung machine pag hindi ginagamit. Then, eto, pero yung all controls naman na yun na ginagamit, pag simultaneously operated, kailangan nga may nag-ooperate. Next, machine power control shall be maintained in safe operation condition and shall be so designed, installed, or located that
they are not likely operate from accidental contact with the objects or the body parts. So, yung power controls natin is hindi siya nakadikit dun sa mismong sa mismong operation, hindi siya malapit dun sa mismong machine. Kailangan naka-safety rin yung dun sa controls natin to avoid accidents. Machine power control. All machine shall be equipped with adequate means of whereby the operator of the machine, some other person may disconnect the power promptly in case of the emergency. So, dito naman, dapat mabilis din daw. Ganun lang rin katulad kanina, yung dun sa power button, kailangan accessible and mabilis makita, ma-identify kung kailangan man na i-disconnect ng operator yung power promptly in case of emergency. Next, 3.10, revolving and reciprocating parts. Hazardous revolving or reciprocating parts in any machine not guarded by frame or machine or maybe location shall be guarded. So yun nga yung rotating parts must be guarded. Key sets, screw, projections, or recess in revolving parts not guarded by the frame of the machine or by located shall be removed, made flush, or guarded. Next, collars and couplings shall be cylindrical and no screws or bolts project beyond largest periphery. Um, Next, clutches, cut-offs, couplings, or clutch pulleys having projection parts where any parts of the of such device is located 2,100 mm or less than above the floor or working level shall be guarded. So, ganun ulit yung katulad lang rin sa flywheel. Pag located siya ng 2,100 mm or less than above the floor or a working level must be guarded. Guarding of belts, pulleys, and pulley drives. Any parts of a belt and pulley drive involving the use of flat ground or flange pulleys. So yung mga pulleys na naman natin, ganun din katulad lang rin siya sa mga flywheel and mga couplings which is 2,100 mm or less above the floor or working level shall be guarded. Flat step cone pulley drives, upon which belt operates on one step only, or step cone pulleys drive, where multi-step operation is obtained, changed by the length of the belt shall be guarded. Every V-belt and pulleys drive, including V-belt and step cone pulleys drive, step cone pulley drives, any parts of which 2,100 mm or less above the floor working level should be guarded. So, ito yung example of V-belt. Hindi to V-belt. Yung V-belt, may isa pa siyang tawag dito. Belt pa na nakakabit pa dito. Tapos may isa na namang siyang gear. Ganun din, kailangan. Hello? Hello. Ano yung V-belt? Ano ba yung V-belt? Nag-machine design ka na ba? Nag-machine design Wala na pa kayo? po. Wala Wala pa. pa po. Opo. Ano yung V-belt? Parang ganito lang rin po siya, sir. Pero may isa pa po siyang belt na nakakabit po dito. Ano pa yung Opo, isang... meron kami sa report. Meron kami sa report mamaya yun, sir. Ang tawag po ng topic na yan, parang power transmission belts. systems. Meron, Meron tayong chain, meron tayong V-belt, meron din tayong... meron Yes, pa- sir, meron po kami Ay, mamaya. sige. Sige, tuloy lang. Meron pala eh. Okay po. Okay. If the button of guard is within 100 mm the floor or supporting structure, the button of the guard need to be enclosed
where a group of flat belts shall be guarded. So dito daw yung sa ilalim, if 100 mm off the floor, yung supporting structure must be enclosed. Next, where a group of flat belts drives is guarded by standard railing guards, such drives shall be considered guard where the distance from the vertical plane of the rail is nearest point of any belt or pulley is not less than 300 mm. So ito dito sinasabi lang rin dito yung railing guards. Regarding dito sa ganitong klase ng machine. Horizontal overheads belt or more than 2,100 mm above a floor, platform, or other work level shall be guarded of the entire length is located over the passageway or the working places. Same lang rin doon. Next, wherever the pulleys, check lang. Shit. Wait lang ah. Ano ba yun? Shit. Wait lang. Ito. Wherever there are pulleys of such dimension and so located as to permit passage between upper and lower runs of belt, standard railings guard shall be constructed. So yung mga nakahang na pulleys must be also guarded, or all space transversed by belt shall completely barred against passage. So hindi siya pwedeng nakaharang sa mga daan. Kailangan may guard siya. Continuous system rope drives so located that the condition of the rope, particularly the splice, cannot be constantly convenient observed, shall be equipped with a telltale device, preferably electric bell type, that will warning the rope begins to fray. Ganito yung example ng rope device. This should be guarded. Ba't yan walang Pinakita ko guard? lang pinakita ko lang dito yung sir. Yung rope. Yung rope. rope Yung drives guys. para makita yung loob. Basta kailangan may guard rin yan, na? Opo. Sige. Counterbalance belt tensioner. All parts thereof uh, all parts thereof shall be substantial construction, means shall be provoked to prevent the tension from falling in case the belt breaks, or the other direct beneath the tensioner shall be guarded by the standard raiding guards. Yung mga tawag dito, mga ropes, kailangan siya ng counterbalance belt tensioner para ma-support siya in case na ma-break yung mga ropes natin. Belt type, variable speed, located 2,100 mm or less from the floor or working level shall have all moving parts guarded. Neri, sandali, may tanong ako. Ano yung sinasabi diyan na ano? Yung kanina ba 'yon? Ano yung sinasabi diyan na tensioner? Wait lang po. Ano po siya, sir? Parang support po siya dun sa may mga tali, mga wires po. Wait lang. Counter. Ano ba yung tension muna? Ano ba yung tension? Di ba may dalawa tayong dalawang force po na magka-counter po. Okay, parang pahila, di ba? Tension, pahila. Opo. Kasi yung Hindi ko po nalagyan kasi ng picture, sir. nga Dito po sa sabi sa ko bandang part na to. Sabi ko lalagyan para maintindihan, di ba? Kasi yung Okay, isang sir. yung isang force ay compression, di ba? Compressive, yung isa ay tensile, so parang pahila. Ngayon pag hinihila mo yung belt, may dahilan ka, no? Bakit mo hinihila?
kasi maluwag. Opo. Pag hinila mo, papahila, hindi mo naman hilahin ng kamay kasi umiikot yan eh. Anong lalagay Opo. mo? May lalagay Kailangan mo po siya nilagyan ng ano, ng counter ano po, weight po para may part din na hihila. counterweight. Yung tawag doon ay tensioner o idler, no? Pag ni-research Opo. mo yung idler pulley or tensioner, yun yung na-adjust, no? Pwede mo siyang ibaba, itaas or ihigpit, no? So bali pangatlong pulley yon, pangatlo, no? 'Di ba dalawa yung Opo. pulley? Yung isa nakakabit sa motor, sa driver. Yung isa naman dun sa driven, no, sa shaft. Ngayon, sa tagal ng panahon, ano, as time goes by na paggamit mo, alam mo ba yung mga belt lumuluwag? Yung mga belt, yan yung mga belt, Opo, opo. luluwag yan. So pag lumuwag yan, pwedeng maalis dun sa groove ng pulley. So kailangan mo ng tensioner, no, tensioner or tinatawag na idler, no, para mag-increase uli yung tension. Kakapit uli siya sa groove ng pulley. Okay? Opo. Ang tawag doon ay idler or tensioner. Okay? Noted, sir. Sige. Thank you po. Okay. Tuloy. Next. All gears and sprockets, whenever located, shall be guarded adequately. So, ganun ulit. All gears and sprocket must be guarded. Friction drives located, wait lang. Located 2,100 mm or less than above the floor. Another working level shall be guarded. The chain sprocket and chain drives located at 2,100 mm off the floor of the working level shall be guarded. Where workmen pass under the chain drives, a shallow through or other effective means of the sufficient strength carry the weight of a broken chain shall be provided. Uh, Next, manually operated power disconnecting device shall be designed, constructed, and installed that will remain in the neutral position until intentionally actuated. So, yung mga manually operated power daw must have disconnecting devices designed so that maiwasan din yung mga hazard. Next, machine guarding other than point of operation relates to the belt, pulleys, gear shaft, and screws, projections, and all other moving machine parts other than at point of operation that constitute potential injury producing condition. So, all these parts na may mga belt, pulleys, gear shaft, screw projections, and yung mga iba pang moving parts must be must be guarded and other than the point of operation that constitute potential injury. Yung mga possible na magka-injury ka. This is the type of mga machine. Next, sila Hada po, magko-continue ng report regarding, anong topic nyo Hada? Hello. Principle of safe machine and design. Tama yun, sir. Yan po yun, sir. Yung Section kanina po. 4.0. Kita niyo po ba? Na-disconnect na ba ako sa ano? Wait lang. Oo, ata, pre. Sige. Okay na. Kita. Wait lang, isa pa. Yan, okay na? Kita na? Ayan, kita. Naka full screen. Sinong next na reporter na? So, kami Opo, na po, may dalawa po pong reporter. Group 2 pa rin po. Group 2 pa rin. Nag-grupo po si Harvey, ako sige. po si Hadap, kasama namin si Malumay. Sige. Kami po mag-report ng Section 4.0, Principle of Safe Machine Design. Sige.
Yan, kita po. Section 4.0, Principle of Safe Machine Design. So, araw-araw po, maraming pag-usapan natin yung principles ng safe machine design. Kasi araw-araw maraming tao na gumagamit ng iba't ibang uri ng machine. Kung operator ka ng machine, sabihin natin, araw-araw mo ginagamit yung machine, nakakalimutan mo na yung hazards involved sa pag-operate ng machine. So, makikita natin madalas yung mga machine may warning na huwag mo ilagay yung ulo mo dito, huwag mo ipasok yung kamay mo. Pero bago pa gumawa ng mga warnings na ganun, dinesign na natin yung machine na EFAS na safe, sir. So, pag-usapan natin yung principles of safe machine design. 4.1. Dangerous moving parts should be enclosed. Makikita po natin dito, may picture tayo dito sa kanan. Dangerous. Ano po muna yung dangerous moving parts? So, pwede natin sabihin na moving parts yung mga belts, yung kanina pinakita ni Neri na ganito, belt yan eh. Diba? Belt. Gears, yung mga shaft na malalaki na gumagalaw, mga dangerous moving parts, should be enclosed. May harang. Kumbaga sa report ni Neri, nilagyan ng guard. Kasi nga naman, pag nakabukas lang yan, may lumapit, nasabit yung damit, kinain yung damit, pati yung tao kinain na. Diba? Para safe, dangerous moving parts should be enclosed. May tanong po ba? Kung may tanong po. 4.2. Parts subject to wear, adjustment, and hand lubrication should be conveniently accessible. Parang sabi lang ni Neri kanina, kung may papalitan ka, dapat madali lang, hindi yung baklas ka, tanggal ka ng tornilyo, tanggal ka ng 10 tornilyo, tanggalin mo yung cover, may tatanggal ka ulit isang cover para lang mapalitan. Dapat yung mga parts na madalas palitan, nasa unahan lang o kaya madaling buksan. 4.2 yun. 4.3, lubrication should wherever possible be automatic and continuous when the machine is in operation. Kumbaga habang tuloy-tuloy na umiikot yung belt, kaya mong mag-lubricate, kaya mong maglagay ng lubricant, di ba? Kunwari dito sa sheave. Sabihin natin may lalagyan kang ng lubricant dito sa sheave. Tatanggalin mo lang yung guard, tusok mo yung lubricant, okay na kagad. Dapat ganoon lang kadali ang pagdidisenyo ng machine. 4.4. Consideration should be given to individual drive so that hazards due to driving mechanism may be minimized. Individual drive. So, pag sinabi Nawala. Nawala ba? Nawala. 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 Sana. Yan. Okay na, bumalik, no? Okay na, bumalik na. Consideration should be given to individual drive. Makikita natin dito, sa kaliwa na picture, ito yung sinasabing individual drive. Yung kaliwa, meron siyang isang main shaft, tapos nakakonect siya sa machine. Dito naman, meron kang main shaft, nakakonect sa tatlong individual shaft. Isa, dalawa, tatlo, individual shaft, papunta doon sa tatlong iba't ibang machine. So, ang sinasabi ng 4.4 na dapat kino-consider mo daw, yung individual drive, hindi lang tong main shaft kapag nagde-design ka ng machine. Kasi minsan, di ba, meron kang main shaft, tapos meron tatlong machine na nag-ooperate dahil sa power na tinatransmit ng main shaft mo. Dapat yung tatlong rin yun, may safe machine design ka lang, hindi lang dun sa main shaft mo. Gets ba? 4.5. Sharp lighting. Ito may importante talaga. Yung ilaw mo. Diba? Sabi sa section 4.5, sharp light contrast between light and shadow and glare in the vicinity of the point of operation should be avoided. Color contrast should be considered as well as the provision of integrally mounted lights and most effective probable position of independent lighting units. Sabihin na natin itong huling sinabi na sentence. And most effective probable position of independent lighting. Hindi mo pwedeng ilagay yung ilaw doon sa may natatakpan ng kamay mo, kunwari. May ino-operate ka, kunwari. Kailangan gamit mo yung kamay mo. May ilaw ka dapat doon sa angle na hindi natatakpan yung kamay mo. Diba? Para walang shadow na tumatama doon sa hinahawakan mo, para hindi ka naduduling. Diba? Mahirap, parang nag-drawing.
Sabi natin nag-elements ka. Yung ilaw mo nasa likod ng ulo mo. Ang hirap mag-drawing na may shadow ka nakikita instead na yung totoong picture lang. Diba? Kaya dapat mahalaga ang pagdidisenyo ng ilaw sa mga machine. Ang paglagay, ang light positioning mo sa pag-operate ng machine. 4.5 yan. 4.6. Materials should be mechanically conveyed to and products from machines wherever possible. Conveyed. Pag sinabi conveyed, di ba parang yung inihahatid mo, para pinakita ni Nery kanina, yung conveyor. Gumugulong-gulong lang yung mga produkto, papunta at palabas ng machine. Ganun yung sinasabi dito sa 4.6. Material should be ejected to and ejected from the machine. Kumbaga automatic na. Tingnan natin itong picture na to. Itong picture na to, nakuha ko to sa machine na nag-assemble ng mga chupon. Yung pag-design nila ng machine, automatic na kinukuha yung materials na gagamitin sa paggawa ng chupon. Automatic din yung pag-assemble. Tapos automatic din na lumalabas yung mga gawa ng chupon. Hindi ibig sabihin, para wala ka nang hinahawakan habang nag-operate yung machine. Mas safe yun kaysa sa lalagay mo yung chupon dito, siya gagawa yung machine, kukunin mo yung finished product, lalagay mo ulit sa susunod na machine na magtutuloy ng process. Instead na isa-isa, pa-chepi-chepi, isa na lang. Kung ano nilagay mo sa machine, paglabas nun, buong produkto na. Yun ang sinasabi ng section 4.6. 4.7. Provision should be made for automatically conveying dust and gases away from a machine. So, hindi naman lahat ng machine panggawa lang ng chupon. Yung iba, may nilalabas na dust residue. May residue sila. So, hindi naman pwedeng nakakalat lang yung mga buhangin doon sa ere. Diba? May mga tao rin naman na nag-ooperate ng machine, mapupuwing, mapapapikit habang may gumagalaw ng machine. So, dapat nililinis yung mga machine. Anong ginagawa nila? Pero silang ganito. Nakikita ba yung pointer? Yung tubo sa kanan. May suction sila para sa mga dust na residue. Ito kasi nakita ko tong picture na to sa panghati ata to ng parang bato eh. So pag naghahati ka ng bato, o naghahati ka ng kahoy kunwari, di ba may mga parang fiber na kahoy na maliliit na nakakapuwing. Hindi pwede nakakalat yun sa machine kasi sisik kung saan. Hinihigop yun, may suction. Ganyan. Yan ang sinasabi ng 4.7. Gets po ba? Gets po? Tuloy-tuloy lang. Tuloy lang. Sige. Ayos, malinaw. Tuloy lang. 4.8. Noise should be eliminated or reduced to no more than the maximum allowable according to the table of threshold limit values for noise exposure. Similarly, employee exposure to such noise shall be limited according to table 3.4. Itong 3.4 nakuha ko to sa PDF, sa ME code. Nakalagay dito yung standards kung anong allowable na ingay para sa trabador. Tsaka nakalagay din kung gaano katagal pwedeng ma-expose yung trabador sa ganong klase ng ingay. Tingnan natin yung table. Hours of exposure per day, 8. Ang sound level, 90 decibels. Para may idea lang po, pag bumubulong ka, 20 decibels po yun. Kapag may binabakbak kang sahig gamit mo jackhammer, 125 decibels po yun. So yung 125 decibels off the chart na. Yung jackhammer madalas, kapag nag-jackhammer ka, dapat meron kang gear, safety gear. Ano-anong pwedeng safety gear? Lalo kung pag-uusapan natin noise exposure, meron kang parang headset, yung silencer. Ano tawag dun, sir? Earplugs. O kaya yung pang malakihang makina, yung parang headset, parang naka-headset, parang nag-online schooling. Para kang DJ, tsaka piloto. Yun. Mismo, sir. Yun. Para kang DJ. Very good. Basahin muna natin yung table. 8 hours of exposure per day. Pwede ka ma-expose sa 90 decibels for 8 hours a day. Ang 90 decibels parang noisy restaurant yan. Para ka umupo sa Jollibee tapos merong mga uno sa gilid mo. Noisy restaurant.
90 decibels yan to 100. So, pwede kang ma-expose doon for... Kaya yung mga tao sa Jollibee siguro hindi sila mukhang DJ. Wala silang earplugs kasi okay lang ma-expose yung tao ng 8 hours sa ganun. 4.9, vibration should be eliminated or reduced to the maximum permissible extent. Bakit kailangan binabawasan natin yung vibration? Marami dahilan. Una, pasok yung efficiency ng makina dyan. Kung, kunwari, nagtuturno ka. Ano tawag sa English ng turno, sir? Late machine. Masyadong maalog, mauga, matagtag. Hindi mo lang isang beses titirahin yung bakal mo. Dahil meron kang parang correction lagi, kasi umuuga yung turno, umuuga yung bakal, hindi perfect na 45 degrees angle yung natitira mo. Uulit ka na naman, titirahin mo na naman ulit. So, pasok yung efficiency doon kasi mas konti lang yung residue, yung natatanggal na steel doon sa original material mo, na i-improve din yung efficiency mo sa time. Diba? Maraming bagay na nakakatulong kapag less yung vibration. Kaya, sinasama sa safe machine design yung pag-minimize ng vibration. Then yung 4.9. 4.10. Machine motion styling to the eye should be avoided as when reciprocating or revolving parts must be viewed through cross screens or lattice work. Etong nasa picture, ito yung tinatawag na lattice work. Yung cross screens naman, parang ganyan din, pero yung shape niya, parang crisscross. Parang web, hindi parang web eh. Basta parang ganito, pero pa-crisscross na shape. Kung alam niyo yung crisscross, ganun. Pero ito lattice work. Madalas nakalagay yan sa mga machine na may gumagalaw na part, tapos papitik-pitik. Yung mga nakakaduling, nakakahilo. Yun yung tiring to the eyes, yung ibig sabihin ng tiring to the eyes. Nakakahilo, nakakasuka, nauseous na feeling kapag may titingnan ka. Madalas dapat nilagyan ng lattice work para hindi yun yung nakafocus sa mata mo. Pag tingnan mo itong picture, hindi mo naman titingnan yung mga nasa likod eh. Madalas mafocus yung mata mo dun sa lattice work. Kaya nilalagay ito sa mga moving parts na tiring to the eyes. 4.11. 4.11. Exterior shapes or any part of the machines that require frequent contacting or handling should be designed as to facilitate convenience in handling, while moving parts that cannot be enclosed should be as far as possible be smooth and contour. Exterior shapes. Pag sinabi exterior shapes, yan yung mga gilid-gilid ng mga machine. Diba na madalas tumatama sabihin natin, sa bewang natin. Didikit natin yung bewang natin habang nakapatong yung kamay natin sa machine. May ginagawa tayo. Dapat daw naka-design yun na to facilitate convenience in handling. Convenience in handling, kumbaga, atin naman itong kunwari picture. Sa picture sa baba, merong buttons na ino-operate gamit yung paa. Malamang sa kaso na ganito, ang pag-ooperate ng machine ay ginagamit sa paa kasi yung kamay occupied na. So, kung magde-design ka ng machine, alam mo na gagamitin mo yung kamay mo habang may ino-operate kang buttons, hindi mo na rin ilalagay yung mga buttons sa tabi ng kamay mo. Gagamit ka ng iba ng mas convenient pa kaysa doon sa paglagay ng button sa tabi mo ng kamay mo. John. Diba? John. Excuse me, John. Anong makina ginagamit? Saan makina ginagamit yan? Nakita mo ba yan kung saan ginagamit? Yung example mo. Hindi ko na maalala, sir eh. Ano bang ginagamit dito? Pamputol po ata to, sir. Ano munang tawag dyan sa inaapakan? Hindi ko po alam, sir eh. Parang foot, pwede bang ibalik at bumalik ako? Sige, okay na. Tama yan. Control yata yan. Foot switch or Yun, foot switch, sir. pedal switch. O, pedal switch yan. Saan maaring ginagamit yan? Sa mga cutting machines, kunwari, sir. Kunwari may kakating ka. Cutting. Halimbawa, allowed na. Sige, anong kakatin?
Halimbawa, anong ikakat? Meron kang GI sheet, kunwari, kakatin mo. Okay. So, kung ang panghawak mo sa GI sheet, kamay mo na, di ba, dalawang kamay mo, kunwari, yung isa nakahawak sa haba ng GI sheet, yung isa naman nakahawak sa lapad ng GI sheet. Oo. Paano mo pipindutin yung yung button? Wala ka na kasi nakaalalay ka sa dalawang side. Oo. Gagamitin mo yung paa mo. Basta, gagamit kang pedals, kunwari. Diba? Kasi yung kamay mo, pang ano na yun, pang align, di ba? Halimbawa sa kaliwa, kanan. Ay, Pag inalis mo pa, baka ma-misalign, no? So, dapat nakaalala yung dalawang kamay mo, tapos yung paa na lang ang papang switch mo. Halimbawa, sa mga stamping, alam mo ba yung stamping? Stamping or yung sinabi mo, cutting, no? Slitting machine. So, pag hawak mong ganyan, pag feed mo, tas i-press mo yung paa mo, yun, ginagamit yan, no? Kasi nga, hindi na practical na mag-ano pa ng push button na aanhin ng kamay, no? Kasi kailangan occupied na yung dalawang kamay mo, so yung paa na. Okay. Very good, very good. Maganda illustration. Thank you po. Yun. So, occupied kamay, wala ka ng ibang gamit, di mo pwedeng gamitin yung ulo mo pang pindot. Gamit ka ng paa. Yun yung ibig sabihin ng parang convenience in handling. 4.12. Weight of parts to be handled should be kept within the limits at convenience and safety, or these parts should be designed that they may be conveniently handled by mechanical means. Weight of parts, pag sinabing weight of parts, parang literal na no? Weight of parts should be handled, to be handled, should be kept within the limits at convenience. Kunwari itong pedal, hindi na pwede sa paa. May mga machine na gano'n, di ba? Meron kang extra na pedal, pero kamay yung pampindot mo. Kunwari. Dapat yung bigat nun, mayroon kang pwede mong ipatong dun sa tabi na hindi inaabot ng machine, na safety pa rin, na convenient pa rin sa'yo. Kasi kunwari, hindi mo pwede gamitin yung paa. O kaya kayang gamitin ng kamay. Sabihin natin, available yung kamay mo. Pwede mong pindutin na lang. Tapos hindi rin decide yung button para tapakan. Kailangan talaga pinipindot. Dapat yung bigat nun, pwede mo lang ipatong dun sa machine, hindi ganun kabigat. Pwede mong bitbitin. Di ba kasi meron ganun? So, yan ibig sabihin ng 4.12. Pedals na hindi inaapakan. Sabihin natin ganun. Buttons na hindi inaapakan, na nakalutang, na nakaganto, na naka-wire. Tapos nakalutang, pipindutin mo lang. Dapat di masyado mabigat. Pwedeng ipatong saan. Abot yung wire sa mga pwede mong pagpatungan. Yung position din kasi ng machine mahalaga. Mamaya meron din dito sa section yung pagpo-position mo ng mga machine. Makikita natin mamaya. Nakalimutan ko lang kung anong section. Pero makikita natin. 4.13. Throughout the design of the machine and its parts, consideration should be given to convenience in attaching accessories, particularly point of operation guards for moving parts. In essence, bosses for accessories may be cast on the framework of machines in such way as to permit drilling, tapping, and bolting on of accessories without weakening the structure of the machine itself. Haba. So, sinasabi lang dito sa 4.13 na yung pag-attach ng mga accessories dapat madali lang rin, at pag in-attach mo siya dapat hindi na compromise yung tibay ng machine. Kunwari, mag-design ka ng machine na gawa sa kahoy. Pag naglagay ka ng accessories dun sa kahoy, madalas bubutasan mo, diba? Bubutasan mo yung kahoy. Mako-compromise yung structure ng machine kasi kung sabihin natin bunatasan mo yung beam na sumusuporta dun sa shaft. Sabihin natin may shaft ka na nakalagay sa kahoy. Diba? Pag tinira mo yung beam doon, may liliit na yung width ng beam. Siyempre makaka-apekto yun sa lakas ng beam na sumusuporta dun sa shaft. Diba? Hindi ka pwedeng gumawa ng malaking butas sa mga sumusuporta sa machine mo para hindi humina para hindi masira, kumbaga, yung machine. Kasi pag binutasan mo yung gitna yan, napakalaki. Binutasan mo yung suporta pa. Malamang sa malamang, bibigay yan pagdating ng panahon. Hindi man agad, pero bibigay yan. Hindi lang masira yung machine mo, madidisgrasya ka pa.
Diba? Magkakadaleche-leche na. So, kapag titirahin mo yung machine, siguraduhin mo na hindi siya maapektuhan. Madali lang dapat ilagay yung mga accessories. Mga accessories, kunwari, magpapalit ka ng sheave. Yung sheave yung kumaagat sa bibet. Di ba, meron kanina bibet, yung tinuturo ni Neri. Yung goma na belt. Ang kinakabitan nun, tawag sheave. Hindi ka naman laging gumagamit lang ng pare-pareho na belts. Nagpapalit ka rin ng sheave kung magpapalit ka ng belt. O dapat yung pagkukuha mo dun, yung pagpalit mo ng sheave, dapat madali lang rin para basic lang, wala ka nang ibang tatanggalin sa machine. Parang gano'n. Tama. Throughout the design of the machine parts, consideration should be given to convenience in attaching accessories, particularly point of operation guards for moving parts. In essence, bosses. Bosses, ito yung parang ang tawag doon, parang nut yung itsura, parang takip. A custom framework for machines in such way as to permit drilling, tapping, and bolting on of accessories without weakening the structure of the machine itself. Okay na tayo. 4.14. Move na tayo. May tanong po ba sa 4.13? May tanong po ba tayo sa 4.13? Okay lang, diretso lang. Pag may tanong, Goods. 4.14 na tayo. Sorry, mahaba-haba talaga itong ano. 4.14, consideration in design should be given to the external shape of the machine so that danger of accident from tripping, falling, and collision will be minimized. Sa madaling salita, kapag gumagawa ka ng machine, yung base mo, o kaya talaga yung kabuuan ng machine, yung shape niya, walang mga naka-extend na lamesa, kunwari, o kaya meron kang footing na sobra-sobra sa haba, tapos sobra-sobra sa kakapal. O madalas lalakad-lakaran yung machine mo. May mga, hindi naman natin may iwasan na may matanga, matisod, biglang tumama dun sa, yung ulo sa ganun. Ayaw naman natin mangyari yun. Kaya yung footing mo, siguraduhin mo lang na sakto lang yung disenyo, hindi masyadong mataas, hindi masyadong nakakatisod, hindi masyadong mahaba. Yung mga gilid-gilid mo, hindi masyadong makanto. Kung pwedeng bawasan yung kanto, bawasan. Yun lang ang sinasabi ng section 4.14. Splay-footed supports, for example, that stand out from the body of the machine, sometimes causes a tripping hazard. Oh, tignan mo to. Splay-footed supports. Footing yan sa to lang, yan yung base ng machine, yung paa ng machine. That stand out from the body na sumusobra. Kunwari, yung tiyan mo, kunwari lang, machine ako. Yung tiyan ko, sobrang laki ng tiyan ko. Sabihin natin, sobrang laki ng tiyan ko. Yung paa ko, sobrang laki rin ng paa ko, parang 14 inches yung paa ko. Nagpas sa tiyan ko. Yun yung ibig sabihin ng sumobra sa yun. Stand out from the body of the machine. Yung sumusobra na paa sa katawan ng machine mo, dapat minimize, di ba? Corners may often be rounded to lessen the danger from accidental contact. Tusok ang sinasabing accidental contact dito. Meron kang makanto, sobrang talim. Di ba? Natusok yung braso mo. Dahil sobrang talim, tapos bakal. Hindi ka na nasugatan. Tinamaan pa yung laman mo, parang ganun. So, dapat yung mga corners masyadong makanto, kung kaya i-round, para hindi nakakasugat o nakaka-aksidente, sabihin natin. May nadapa, nauntok sa kanto. Tumama yung tenga. Dahil matulis, nahihiwa yung tenga. So, ayaw natin mangyari yun. Kaya hanggat maaari, huwag sanang matalisod sa pag-minimize ng footing. Wala rin sanang mauntog sa mga corners para wala rin sanang mauntog sa corners, kaya gawin nating round. Kung mauntog man, buko lang. Yun yung 4.14. 4.15, liberal factors of safety should be used in determining the strength of parts. Factors of safety, parang strength of materials na yan. Ang strength of parts ng machine, yung katulad kunwari kanina sa mga suporta sa machine, yung column na ginagamit mula footing hanggang sa magsusuporta dun sa pinakabigat ng machine, dapat sinasama daw yung factors of safety. Yung pagdidesign, yung strength of materials nyo, dapat daw. Ano to? Sino to, sir? Sir? Ano na? Tuloy lang. Sorry.
Okay ba? Tuloy-tuloy lang ba? Malinaw po ba? Oo. Malakas po ba yung process ko? Malinaw, boss. Okay. Ano tayo? 4.14 tayo kanina. 4.15 tayo kanina. Yun yung sa strength of materials nyo. Gamitin nyo daw ng strength of materials yung pag-design nyo ng machine. 4.16, whenever manufacturing circumstances permit, point of operation guards should be installed by the builder of the machines so that it may be delivered to the purchases in a fully guarded condition. Kung kaya daw, ikabit ng mga gumawa ng machine yung guards, ikabit na nila. Para pagdating dun sa factory, kunwari, hindi nila i-operate ng... Kasi ang mag-ooperate yan, malamang tao lang eh. Diba? Pagdating ng machine dun sa factory, ang titira niyan tao lang. Kung hindi pa kinabit ng gumawa ng machine, yung mga guards, iisipin ng tao na, malamang pare ganito na yan, pwede na natin i-operate yan agad-agad. Titirahin na nila yan kahit nakabukas yung mga gear na gumagalaw, may mga belt na puwipitik na sobrang bilis. Titirahin na nila yan, akalain nila normal lang. Kaya hanggat kaya, kung kaya na ikabit, hanggat kaya, ikabit na yung guards sa manufacturing pa lang. Bago dumating ng factory, nakakabit na agad yung mga guards. Yun yung sinasabi ng 4.16. 4.17. Consideration should be given to the safe location or isolation of machines that cannot be made safe otherwise. Ito na yung sinasabi natin na posisyonan ng machine. Hindi mo pwedeng ilagay yung machine sa gitna ng walang dahilan. Diba, kunwari may mga umiikot, may mga pumipitik-pitik na sabihin na natin may mga residue ng mga bakal na nakakabulag sa mata. Di mo lalagay yung machine na yun sa dinadaanan ng tao. Diba, madalas nasa gilid yan. Para yung residue mo nasa gilid lang din. Madali itapon. Hindi hasarat mo, kumbaga. Yan yung sinasabi kanina sa kasama rin dyan yung lighting. Diba? Kanina meron tayong lighting. Section 4.5. Siyempre madalas yung lighting, inuuna yan bago yung machine. Diba? Meron ka ng electrical line agad, diba? Bago mo ilagay yung machine. Factor din yon sa pagpuposisyon mo ng machine sa place of operation. Diba? Pero ang sinasabi sa 4.17, safety lang. Yung safety lang. Yung sa 4.5, ang sinasabi sa 4.5, ayusin yung pag-iilaw. Sa 4.17, yung safety naman ng machine. Kung ano yung machine na dapat binubukod, yung mga isang tao lang pwede gumamit, nakabukod yan. Yung mga machine na kailangan multiple tao ang kailangan pag-operate, malamang nasa gitna yan. Yung kasya, yung 4 na tao, kunwari, 4 na tao yung kailangan para mag-operate ng machine. Dapat 4 na tao rin yung kailangan, 4 na tao rin yung size ng operation ng space mo. Diba? Hindi pwede magsiksikan yung 4 na yun. Yan yung sinasabi ng safe, yan yung sinasabi ng 4.17. Tuloy-tuloy tayo. So, yun yung principles of safe machine design, ha? Principles of safe machine design yan. Ginagawa natin to para safety lahat ng machines, hindi bumibigay, hindi nakaka-aksidente, mas efficient. Kaya natin nilagay yung 17 na yun sa principles of safe machine design. Next. Section 5, power transmission systems. So, dito naman, kanina section 4.0 yon, principles of safe machine design. Ito, 5.0, pag-usapan naman natin yung power transmission systems. Pag sinabi power transmission systems, parang ang madalas isipin natin dyan yung pagta-transmit talaga, no? Pagta-transmit ng power. From one system, sabihin natin from an engine to another. Diba? Yan ang ibig sabihin ng power transmission systems. Iba-iba ang pwede mo gamitin na power transmission devices or systems sa pag-design ng machine. Nakalagay yan. Ayan, 5.1, shafting, shafts, pwede kang gumamit ng shafts. Kanina, yung sinasabi ni Sir, ni Neri, V-belts. Pag-usapan natin V-belts, may mga illustration tayo mamaya. Meron din tayong transmission roller chain, mga kadena, shaft, tsaka mga belt. Pag-usapan natin lahat yan. Magsimula tayo sa
Shafting. Shafting. Shafts are the machine elements which are used to transmit power in machines by rotation. So, kumbaga sa sasakyan, yan yung nagagaling sa makina papunta sa mga axle. Ayan, makikita nyo ba? Nakikita nyo ba? Yan. So yung shaft, tinransmit siya sa mga gulong gamit ng mga axle. Diba? Transmission systems, kaya natin tinatawag yung transmission systems. So, tinatransmit niya yung power niya nanggaling doon sa engine papunta sa mga gulong ng sasakyan. Ito sa kanan na picture, ito ay wind turbine. Pag wind turbine, meron kang LC, umiikot. Umiikot yung LC, ibig sabihin, iikot yung shaft. Yung shaft yung magta-transmit ng power para paikutin yung generator para gumawa ng electricity. Diyan may tanong ako. Okay. Ano yung blue na nasa gitna diyan? Blue. Ito, yung Blue turbine, sir? yan. Between the shafts. Oh. Ano yan? Alam mo ba yan? Gearbox yan, sir, diba? Gearbox, no? Anong ginagawa ng gearbox? Nagko-convert po ng Nagko-convert? Nagko-convert. Anong ginagawa sa speed? Minsan pinapataas, minsan pinapababa. Tama po ba? Sa case na yan, pinapababa ba, pinapataas? Kung galing ako sa turbine ng wind, gagawin ko siyang kuryente. So, ilalagay ko muna sa generator. Papataasin ko, sir, para mas mabilis speed ng generator. Papataasin mo. Okay, so Papataasin ko. either speed up or i-reduce, no? Sige. Basta ang mahalaga diyan sa report mo, shaft ang ginagamit, no? Shaft. Opo, yun talaga, sir. Ah, Shaft. Pag-usapan natin yung shafting. Totoo yan, Okay. sir. So, madalas, pag shaft, involved yung torsion. Involved yung torque. Ano ba yung torque? A moment which cause twisting is called torque. Balikan natin yung picture kanina. Itong mga angular velocity niya ay yung mga angular na tawag dyan, yung mga circular na vector. Yung mga torque. The angle, the moment which causes twisting is called torque. So, pag pumipihit yan, pumipihit itong mga to, yung mga shaft, nagkakos yan ng torque. Ano ba yung moment, Jan? A moment po, puwersa, force po yan, force. Ang force, about an axis, so meron kang axis na pinanggagalingan na ina-applyan ng force. A moment which cause twisting is called torque. So meron kang force na in-apply about an axis na nag-cause ng pagpihit. Ano pa ang kailangan? Axis tsaka force tsaka ano? Force tsaka distance. Distance. Kaya ang tawag doon ay moment arm, no? Moment arm, yung distance. Moment arm. Okay, very good. Tuloy. Thank you very much. Makikita po natin dito na wait lang, sir. I-analyze natin sabay-sabay. Sa kaliwang picture, meron kang circular rod. Pinakita yung cross-section, meron kang circle, meron ka rin mga axis. Diba? Sa kanan ng picture, may in-apply kang torque, which causes twisting. Makikita natin, tinan natin to. Ito, diretso. Ay, sorry, napindot ko. Wait lang po. Makikita natin to diretso. Nakikita niyo ba itong top na line? Dito pumihit. Makikita natin merong parang nag-bend. Hindi nag-bend hindi tawag bend Nag-twist. Twist yan, Diba? Ang tawag talaga dyan dito, di ba? Alam naman natin na mula dito hanggang dito, tawag dyan angle of twist. Ito, makikita niyo dito. Yung red na line hanggang dito, angle of twist. Kapag nag-cause ng twist sa rod, kahit hindi circular rod, basta nag-cause ng twist, torque yun, di ba? Pinapaliwanag natin torque. Kasi anong tawag sa force na yon? Anong tawag po sa force na Halimbawa, nag-apply? di ba may umiikot siya na clockwise? Yung sa dulo niyan, yung sa dulo nito, counterclockwise kasi lumalaban may lumalaban diyan di ba? Opo, sir. Anong tawag doon? Sorry.
Meron kang resisting, ay sorry po. Anong tawag doon? Dito sir yung wait, sorry po. So kasi dito, pinihit mo to, pero kung may nag-resist dito, sabihin natin Resist, na ito fix to ha. Fix to, yung kaliwang part, sabihin natin na fixed yan, na nakadikit sa pader kunwari. Sabihin natin lang, o kahit ano na nag-hold sa kanya para hindi siya umikot. Okay? Meron kang resisting So, force. anong tawag pag may force na counterclockwise, may force na clockwise, tapos magte-twist, anong tawag doon? Di ba may shear, may axial force, di ba? May compressive, sir. may shear. Ano pa yung isa? T. Yung paborito mong sapatos. Ito? Hindi to, sir. Torsion. Okay. Sorry, sir. Balik ako doon sa slide ko. Sandali. Napapasarap ang kwentuhan natin, di ba? Hanggang 10:30 lang tayo. Ayan pala, yun, oh. Tinan mo, ibalik mo doon. Torsional shear yun, sir, di ba? Torsional, di ba nakalagay? Torsional. Ito po, ito. Hindi, may meron kang isa pa. Meron kang nilagay na, nasa na yun? Merong nakita ko header, may heading na torsional. Wala, sir. Daanan na lang natin. May oras pa po ba ako? Wala na. Ituloy na lang natin next time, okay lang? Maganda. Okay. Naito tayo torsion. Torsion sa torsion tayo. Ha? Kasi mag 10:30 na para ma-manage natin yung time. So, maraming salamat. I'm very happy sa performance ng grupo. Ituloy na lang natin, no? Ngayon, pag natapos natin itong mga to, yung mga topic natin natapos natin bago prelim, mag-asynchronous.